And hello guys and welcome back to my YouTube channel mga kapatid. Welcome back sa One Talk PH at ito na nga ang pinaka latest na balita na ating nasagap ngayong araw mga kababayan. Nako, US Admiral merong babala no sa bansang China. <laughs> Grabe itong mga kabatid dahil uh, talagang masasabi kong uh, konting pagkakamalilan ng bansang China dito mga kababayan at na uh, sakaling namatayan tayo ng ating mga kababayan dyan sa may West Philippine Sea, abay anytime soon mga kabatid pwede pong ma-invoke ang ating mutual defense Treaty dito sa Bansang Amerika. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon mga kapatid. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at pakilike na rin po ang ating video para i-share pa ni YouTube sa iba pang hindi pa nakakapanood. Panoorin natin to. The Philippines can invoke the 1951 Mutual Defense Treaty if a sailor or a member of its military is killed as China continues to execute aggressive actions against Filipino troops and fishermen in the West Philippine Sea. So ang ibig sabihin dito mga kababayan no, eh pwedeng nang ma-invoke ang ating uh, mutual defense treaty kung sakaling merong mga kababayan nating mangingisda or uh, member ng ating uh, military force ang mamatay diyan sa may West Philippine Sea gawa nga ng panghaharas ng bansang China mga kabatid. So ibig sabihin nito mga kababayan, no? Itong pangwawa water kanon ng China mga kapatid, no? Pwede po nitong ma-invoke ang uh, mutual defense uh, treaty ng Pilipinas sa Amerika kung sakaling merong namatay na mga kababayan natin diyan sa may uh, West Philippine Sea sanhi ng pangwawa kanon ng bansang China, mga kababayan, no? So, kung dati nag-aantay tayo no, na paputokan tayo ng China para ma-invoke itong uh, mutual defense treaty natin, ngayon mga kapatid, maging yung pangwawater kanon po ng bansang China, e eh, pwede na rin uh, ma-invoke niyan ang mutual defense treaty ng Pilipinas at Amerika kung sakaling namatay ang ating mga kababayan dyan dahil sa, uh, dahil sa pangwawater kanon nitong bansang China. No at ito pa mga kababayan, no? Ma-member man niya ng ating military force o uh, mangingisda basta ginamitan ng China mga kabatid ng uh, kanilang uh, illegal actions no tulad ng pangwawater kanon at namatay ang ating kababayan mga kapatid, no pwedeng uh, ma-invoke ontimano yung ating uh, mutual defense treaty sa bansang China. Naku po mga kababayan, no? Itong uh, ginagawa ng China mga kabatid abay pwede po itong uh, ano? pwede po itong maging sanhi no para magsimula na ang World War 3. Uulitin ko mga kababayan na hindi po tayo nagdadasal ng gera pero kung sakaling dumating man tayo sa puntong uh, mauuwi ito sa gera mga kapatid, abay dapat lang ihanda natin ang ating mga sarili. Pero hanggat maaari mga kababayan, no? sana ay uh, walang masawi dyan sa ating mga kababayan sa may West Philippine Dahil kung hindi mga kapatid, naku, Gera na talaga ang uh, magiging ending nito mga mga kababayan. ano? Tuloy natin. Speaking at a U.S. House Committee briefing last week, Indo-Pacific Command Chief Admiral John Aquilino said, China has become increasingly aggressive and emboldened in the West Philippine Sea. Oo. Aquilino said Beijing's recent aggressiveness against Filipino troops and civilians in the West Philippine Sea is concerning. Oo. According to Aquilino, the Ito mga kapatid, oh. <coughs> The Philippines... if a sailor, no? Ito yung sabi dito, mga kababayan. If a sailor or soldier or one of their members uh, were killed could invoke uh, article 5 of the mutual defense treaty, mga kababayan, no? and, that, uh, and that would put our policy decision uh, makers in place that would require, mga kabatid, no? really tough choice. nako mga kababayan napakadelikado po nito no galing na po yan mga kapatid no sa uh, isang US admiral na si John uh, Aquilino mga kababayan Amerika na po ang nagsalita mga kapatid no at napakadelikado niyan mga kababayan no Kah dahil uh, <coughs> kahit anong action na gawin ng China na posibleng maging cause of death ng ating mga kababayan dyan sa may West Philippine Sea, maging ma uh, mangingisdaman yan or members ng ating uh, sandatahang lakas or ng ating military, no? Basta namatay mga kapatid dahil sa kagagawaan nitong bansang China, no? Automatic mga kababayan, ma mai-invoke po ang ating Mutual Defense Treaty sa bansang China. At ano ang ibig sabihin niya mga kapatid, no? malaki ang chance po na magkaroon ng gera. No. So, medyo lumiliit na po itong uh, mundo ng bansang China, mga kababayan. No? Dahil, kung dati nga, gaya na sabi ko sa inyo kanina, mga kapatid, kung dati, kailangan pang barilin tayo para ma-invoke yung ating mutual defense treaty. Ngayon, mga kapatid, ultimo yung pagwa-water cannon ng bansang China sa ating mga kababayan dyan sa may West Philippine Sea ay maaaring pagsimula na rin ng gera mga kababayan. Basta merong uh, basta namatay ang ating kababayan dyan dahil sa panghaharas nitong bansang China. di ba? Diba? Napaka-sensitibo nito mga kababayan. Ano? Dahil uh, anytime soon mga kabatid, pwede ta pwedeng magsimula ang gera. No? Basta Ipagpatuloy ng China itong kanilang panghaharas. At ito pa mga kababayan, kung matatandaan nyo, nagbanta itong China sa Pilipinas. No? Na baka mas uh, mahigit pa doon sa nangyari noong nakaraan mga kababayan, ang gagawin ng bansang China kung sakaling maulit pa yung uh, resupply mission natin dyan sa may West Philippine Sea. No? Nagbanta po ang China sa atin noong nakaraan mga kababayan. No? At uh, <coughs> sabi nga ng bansang China sa atin, no? Dahil sa pagiging makulit natin diyan sa May West Philippine Sea, na patuloy tayong pumapasok diyan sa di umano'y teritoryo nila, no? kung tutuusin sa atin naman, no? Dapat ihanda ng Pilipinas or dapat handa ang handang tanggapin ng Pilipinas ang kahihinatnan no ng ating mga ng ating kakulitan diyan sa May West Philippine Sea. At ito mga kapatid, no, parang ito na yung sagot ngayon ng Amerika doon sa babala ng China. Kasi nga mga kabatid, di ba? Kung matatandaan niyo rin nung previous vlog natin, no? Uh, sinisita ng bansang China ang Amerika na di umano, no? Nakikisawsaw diyan sa isyu ng uh, Pilipinas at China, no? Sa May West Philippines eh. kahit hindi naman sila kasali no kumbaga <clears throat> parang kinakancawan nila ang bansang Amerika mga kapatid no na uh, wag kayong makisawsaw dito dahil problema lang ito ng Pilipinas at China no wala kayong uh, wala kayong papel dito eh ang problema mga babae no Maaaring ang walang papel ang Amerika diyan sa issue natin no dahil teritoryo natin yung uh, pinag-aawayan natin diyan pero meron tayong mutual defense treaty sa bansang Amerika na kung saan, kung sakaling may manakit sa ating bansa mga kapatid, uh, anytime pwede tayong suportahan ni Uncle Sam. Diba? Ulitin natin to. Since civilians in the West Philippine Sea is concerning. According to Aquilino, the Philippines can invoke its mutual defense treaty with the U.S. if any attack against Filipinos in the West Philippine Sea would result in death. Mm. Under the Mutual Defense Treaty, Manila and Washington agreed to come to each other's aid in case of an armed attack on a public vessel, troops, or an airship. A oh, public vessels, mga kapatid. Ibig sabihin, kahit anong mga sasakyang pandagat natin dyan, no? or kahit anong klaseng sasakyan, no? privado man, o pang gobyerno man, pang military man, o pang uh, civilian man, basta sinaktan o basta may namatay dyan dahil sa kagagawa nitong China, mga kapatid, anytime. Gera na talaga 'to. I said there are procedures in place. I would hope that the international community condemnation of those uh, action is enough to uh, get the Chinese to back off, no? Kasi nga mga babae 'no nakaraan kasi, 'di ba? Kinondena na ng iba't ibang uh, bansa itong ginawa ng China sa atin. Sabi dito ni ni Admiral uh, John Aquilino, no, sana yung na ng iba't ibang bansa, no? sa dito sa ginawa ng China eh maging sapat 'yon para tigilan na ng bansang China 'yung kanilang panghaharas sa Pilipinas. Kung hindi, no? But if it doesn't, no? It could go in a bad place, mga kabatid. nakupo po, napaka-seryosong kwento mga kababayan. No, seryosong uh, warning nito sa bansang uh, bansang China, mga kabatid di diba? Sana uh, pakinggan ng China yung panawagan ng ibang bansa, no, ng iba't ibang bansa na no? patungkol sa kanilang panghaharas sa atin, no. Kasi pag hindi mga kababayan, no, sabi dito, but if it doesn't, it could go in a bad place, no. Kumbaga parang ito din yung sinasabi ng China sa atin mga kapatid, eh. no na dapat Uh, handang tanggapin ng Pilipinas ang, ang ang anumang kahihinatnan kung anumang uh, masamang kahihinatnan ng ating pagka uh, uh, ano pagpasok sa West Philippines. Parang ganito din yung meaning nito mga kapatid. No. Parang binabalik lang ng Amerika dito sa bansang China yung sinabi yung banta ng China sa atin. Grabe itong mga babayan. to avoid dangerous and unsafe accidents at sea citing the Convention on the International Regulations for Preventing Collisions at Sea. However, Aquilino pointed out that China has continued to execute dangerous and aggressive <coughs> activity to prevent Filipino fishermen from executing their rights inside their exclusive economic zone at Scarborough Shoal. Kaya ni eh, President Duterte dito mga kapatid eh, sa, kwan, eh, sa bansang Amerika eh. Dahil nararamdaman niya or nakikita niya na mahal ng Amerikano ang bansang Pilipinas at ayaw niya nun no? ayaw niya yung mga babayan dahil gusto niya uh, paburan itong bansang China ba? Diba? yun yung ginagawa ni President Duterte mga kapatid kung kaya pati yung uh, visiting forces natin eh, tinanggal niya noong panahon no yung uh, mga mga activity natin sa ilalim ng visiting uh, visiting forces agreement natin no pati yung mga balikatan no no nung panahon ng uh, ni President Digong no at uh, pinalitan niya ng presensya ng bansang China 'di ba Ito yung uh, isa sa gusto ko sa bansang Amerika mga kapatid ano kahit itinakwil na sila ng ating uh, mga naging leader dito ng ating bansa eh, nandiyan pa rin no nasa likod pa rin natin sila yan ang totoong kaalyado mga kababayan kanya nga lang mga kabatid itong uh, ginagawang kabutihan ng bansang Amerika sa atin. Minimisinterpret ito ni Atty. Harry Roque mga kababayan, no? At uh, pinapalabas nila na ginagamit lang di umano ng Amerika ang Pilipinas para sa kanilang interes sa bansang China. Kung hindi ba naman siya tarantado bobo mga kababayan, di ba? <laughs> Yung kabutihan ng ibang bansa sa atin, no, na tinutulungan tayo, no ni, kumbaga tinitwist nila mga kababayan ano ginagawa nilang masama at uh, kanilang sinishare ito sa kanilang mga minions no para kamuhian din ng kanilang mga minions itong bansang Amerika tingnan nyo mga comment ng mga pro-China nating kababayan di ba kung ano yung sinabi ni Roque, yun din yung sinasabi nila na kesyo ginagamit lang daw ng uh, Amerika ang Pilipinas no para tapatan ang uh, kapangyarihan ng China no dahil ayaw ayaw umanong maungusan ng Amerika no ng bansang China. Kasi yun ang yun kasi ang pinapakalat ni Attorney Harry Roque mga kapatid no na ginagamit din umano uh, ng Amerika ang Pilipinas no para uh, girahin ang bansang China dahil naiinggit di umano ang Amerika mga kababayan no at ayaw di umano ng Amerika na may nagiging kapantay sila pagdating sa kapangyarihan no hindi alam ni attorney ni attorney Harry Roque mga kababayan no, Napatay na patay na po ang gobyerno ng China di ba kaya nasabi ko sa inyo nang nakaraan no gusto niyang linlangin yung kanilang mga minions no? At pinapaniwala nila na malakas pa rin ang bansang China. Well, siguro, malakas sa armas. Pero pag sumailalim nga sila nitong gera na to mga kapatid, no? At uh, kung sakaling pinagtuloy-tuloy ng uh, China itong kanilang uh, panghahara sa atin at minamatay sa atin at nauwi ito sa gera, nako, ito na po talaga yung sinasabi kong huling gera ang sasalihan ng bansang China mga babayan. No? Dahil sobrang dami na po ng mga bansang galit sa kanila. No, isang bagsak na lang no isang uh, kumbaga isang wave lang yan ng nuclear missile ng iba't ibang bansa mga kapatid mabubura po sa mapa itong bansang uh, China Map pero ganun pa man mga kababayan no gaya na sabi ko nga sa inyo kung sakali man na magkaroon ito ng gera hindi po ito sa kalupaan ng Pilipinas or sa kalupaan ng China mga kapatid ito po ay mangyayari sa karagatan since na yung teritoryo na pinag-aawayan natin no, or uh, inaagaw ng China sa atin ay nandyan po sa karagatan mga kababayan at hindi po yan sa uh, kalupaan. So malaki ang chance sa mga batid na mga barko talaga ang uh, magigera dyan. No? Ubusan ng barko yan kung sakali, mga kababayan. At kung sakali man, natataran, taduhin tayo ng China at idadamay nila yung kalupaan natin, no? nakaposisyon na rin naman na yung pangdepensa natin, mga kapatid. No? Meron na rin mga uh, inilatag dyan na pangdepensa ang bansang Amerika, mga kababayan. No? Na kung sakali mang paliparan nila tayo ng mga high-tech nilang missile no? ng uh, bansang China, eh may pangsalo na po No, yan isa po yan sa purpose mga kapatid kung bakit itong bansang Amerika ay eh, gustong uh, magkaroon ng uh, military base dito sa ating bansa. Yung mga yan mga kapatid na, na ginagawa ng Amerika, napakalaking bagay po niyan mga kababayan. No, napakalaking bagay po niyan. Dahil kahit papaano mga babae no, kahit sa sabihin nating hindi man ganun kalakas ang ating sandatahang lakas, merong merong uh, bumaback up sa atin, no, which is itong bansang Amerika na patuloy na sinisiraan ni attorney Harry Roque. And ito pa guys, ah uh, bukas pala, April 2 na. Abangan pala natin yung full uh, video na ilalabas ni ng uh, mga pro-china no ng kampo nila uh, PRRD dahil according doon sa napanood ko sa SMNI mga kabatid April 2 daw ilalabas yung Apple uh, Boronic video. Tingnan natin kung gaano kagaling yung uh, AI uh, expert nila mag-edit mga kababayan. No. Yun po ang abangan natin mga kabatid at uh, hindi ko lang alam ha, kung saan ila ipapalabas yon sa TikTok ba o sa mismong uh, YouTube channel ng SMNI no Nag, nagsabi kasi yung uh, mga taga SMN ay mga mga kapatid ano na ilalabas nila ng April 2 No, so bukas April 2 po bukas mga kapatid. So expect na natin yung uh, paglabas niyan. Pero pag hindi yan mga kababayan, no, pag walang lumabas bukas na pulboronic video, ibig sabihin mga kapatid, no, puro lang sila satsat -sat at wala naman atira. 'di diba? 'Yon lang 'yon. lang ka simple ang mga kababayan, 'no? Sabi-sabi nila April to daw, abangan daw natin, 'no? Ilalabas nila pero pag walang inilabas yung bukas mga kapatid, no? wala silang pinagkaiba sa kanilang iniidolong bansa na bansang China na puro lang pananakot pero walang kakayanang gawin 'yung kanilang mga sinasabi mga kababayan. Huwag kalimutan mag-subscribe at pakilike ng ating video mga kapatid, 'no? Hanggang dito na lang ito. Adios.